Yo, what's up, what's up? Welcome back. Nga naman dito sa ating panibagong vlog. Ito po si Navigator. So, Tara akan sa ating manukan. I'm so excited. Dan meron tayong bago mga CC. Yeah, so let's go. Ito na ho yung ating mga manok. Yan. And meron pa. Ito. Ito na sila. yung ating mga alagang manok. Ayan. Sa napakagandang kapaligiran, malayo sa sakit ang ating mga manok. Ito yung mga sili dyan. O. Oh. Ayan. O, diba? Ang dami ko ng sili. Ayan. So, dalawin natin yung uh, uh, dalawang inahin. Sakto yung daanan ko medyo madulas. Medyo challenging ito. Every day hirap tayong uh, dito pero uh, tuloy lang. Nagagawa ng paraan yan. Yeah. So dito na tayo sa ating mounting uh, munting uh, kubo ng manok. Meron pala akong saging, ayan oh. Namunga na 'yung saging natin. Madilim. Yan. O, di ba? Ayos. So, um, yung dalawang inahin, nilagay ko muna sila sa kulungan. Hindi naman siya totally kulungan kasi uh, may space. Nakakalakad-lakad sila. Yan. Kasi, pag uh, gala sila, mukhang hindi nangitlog. So, tingnan natin ngayon. Nakakulong lang sila dyan. Yan. Meron isang tandang at dalawang inahin dyan. Pero gusto ko magkaroon ng lahi dyan sa dalawang yan. Ayan. Kaber yan eh. Kaber hulo. Yung mix. So tingnan natin kung ano magiging kalabasan yan. Meron tayong dalawang uh, DIY na puga dyan. Na, na, na feature ko na sa aking previous vlogs. Meron akong cobra dito. Uh, siguro gumala. Hindi ko alam kung nasaan. Baka naman wala dito eh. So, yan ang update sa ating uh, manokan. Pero yung good news nga, sinasabi ko sa inyo, ito papakita ko sa inyo, ha? Ang good news, ito, mga sisiw na tayo. Yan, no, oh. Hoy! <laughs> Teka, kunin ko yung inahin, ha? So, um, out sa sham na itlog, meron siyang anim na sisiw. Yan. Oh, di ba? Ganda ng mga kulay. Sana magkaroon ako ng hulo dito. Yan. Sana magkaroon tayo ng lahi na hulo. Huwag na yung uh, purong bisaya dahil maliliit yung mga bisaya. Gusto ko yung medyo malalaki-laki na naman konti. Yan. So, mayroon tayong anim na bagong sisiw. Yan, dito sa kanya. Ah, <laughs> uh, oh, okay lang tumuka diyan. Hindi mo kayang tukayin yung daliri ko. Oh, Ayun oh, meron pa natirang tatlo. Tatlo. Try natin ipaliliman ito hanggang mamaya. So, pag hindi na talaga nabuo yan, hindi anim lang talaga. Pero pag nabuo siya, hindi thank you, diba? Yan. So yan ho oh, ang ating update. Meron tayong anim na bagong si uh, maulan pa rin nagkaroon nga ng uh, bagyo although nandun sa Luzon pero ramdam natin dito so ito ho ang view ng ating uh, manukan yung aking ginagawang extension hindi ko matapos tapos dahil hirap akong kunin yung kahoy doon sa may bangilid at napakadulas dahil gawa ng ulan so yan muna ang update sa ating manukan uh, maraming salamat to sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating video lagi Ayan, shout out sa team BG hindi man ako nagpapakita lagi sa aking video pero uh, andyan lang ako sa likuran lagi Ayan. <laughs> diba so uh, ayun na nga maraming maraming salamat to sa inyong lahat and uh, God bless us all ok uh, bakang balak na yata niyang lumabas. pero um, mamaya, mamayang hapon baka okay? ipalabas ko na yan dahil uh, gusto nang gumala so, pag ganito yung environment mo safe naman problema ko lang dito is yung ahas, yun ang pinaka main problem ko dito paano ko kaya ma-eliminate itong ahas papalinis siguro natin yan dyan tapos balak uh, bala ko magtayo ng panibagong kubo dyan yung mahaba para doon na lang sila um, hindi ko na sila liligpitin so isasarado ko lang siya para sa gabi pasok lang sila doon di ba at least safe na sila pero hindi ko magawa-gawa dahil sa sobrang dulas ng aking daanan doon tayo kukuha ng kahoy sa ibabaw. Oh. Eh madulas. Ito nga hindi ko matapos-tapos oh. <laughs> Kaya sige lang. Ayos lang yan. Walang problema yan. Ay. Ito na naman po si Navigator. Maraming maraming salamat. God bless us all. Yan ho ang ating kobra uh, cobra. <laughs> yan wala siyang balahibo sa liig. Cobra ho ang tawag diyan. So ina uh, inahin din niyan. Hopefully soon magkakaroon na rin tayo ng lahi diyan. Diba? So dumadami ng ating mga alagang manok. Unti-unti na hong dumadami. Siguro by December, umabot ako ng uh, 50, sana. <laughs> Kasi meron ako ngayon 6 uh, uh, na bagong sisiw. So by December, malaki na rin yan. 2 months. Ayan. Plus itong mga ito. Tapos maglililim na ulit itong itong dalawa. Alright. So hopefully, I could hit at least, hit at least uh, 50 uh chicken by December, di ba? Meron akong tanim na mga kangkong. <laughs> Yan. Kangkong dahil ang purpose ko diyan patuka sa manok. Yan. Tapos pwede ko rin siyang gawing ulam, di ba? Pwede kong uh, uh gumawa ng alubong kangkong, oh, di ba? Pero ang main purpose ko talaga dyan is para sa manok. So, inahalo ko siya sa feeds. Pipinuin mo lang siya. Chop, chop. Ayan. Tapos, papatuka mo sa manok. Ayan. Meron ako dito mga kangkong. Ayan. Naputol-putol ko na yan. So, iahalo natin ito sa ating feeds. Um, maganda rin to para sa nangingitlog ng na manok. Alright. So, um, subukan natin to. Kasi nakikita ko sa mga video, ganito yung mga ginagamit nila, kangkong, malunggay. So, tatry din natin itong kangkong and uh, malunggay. May malunggay din ako dyan. So, ngayon ko lang ito kinuha dahil mayroon akong tanim doon. Uh, bukas ko pa ito ihalo. So, hindi mo siya kaagad-agad ipapatoka. So, ayan. Uh, the next day ko pa siya ihalo sa feeds. Alright. So, uh, isang alternative uh, way para makatipid sa mga patoka ng malok at the same time healthy and organic o diwa so dito ako gagawa ng panibagong kubo sa area na ito yan dito yung dati-dating kubo. Lalagay ko dito. Papatag ko lang yan. So, ko ako maglalagay ng panibagong kubo. Alright. Soon. Huwag mo na ngayon dahil madulas. Mahirap. Alright.